lagi kadungog kay Digoy Sharadit, salamat ko. Doy, salamat kayo. So, dagang po salamat kay Ronnie, kay Saganmar, at alam mo dito, magpabento, manamungkuhan, namang technician, namang builder, Boss Julius, salamat. Sa upang videos, yun na, kaya niya asawa na ikaw na. Siyempre, shout out sa Gads, na sa kilid. Gads, shout out sa niya naman niya. Sa kilid, o, kisa mo ba? Aying group, aying idol na, maratang niya. So, last battle ay second to last battle. Tawag. Yo! Roger on my left, and the gusto. Orto, SUP, BHP, Gustabaw, WP. Salamat sa dagang sponsor, salamat po sa Sergio Escobar. Salamat din sa oportunidad. Lahos. Yo, sa nung wala, layo pa rin, after ng ulan. Ikalintura na sa karon. Yo, magigay para kay Carmelito. Ay, lahat ng sponsors sa pag-line-up niya. Realty Clothing sa pag-suporta. Kanya, shout out sa taga-Digos, mga bangsi kumigala, si Nikki, si Suka, mga pinagkuyos sa kanang limutan. O si Ago nila Bago, si Ije. Ako ang partner sa Nagsabaw, pinagkuyos sa kanang. Hello, pinagkuyos sa kanang limutan. Salamat si Carmelito Diay, tabako sa kapre. Si Lato, kasi na panahon niya, Lato. Kuya may matani. Noto niya, Gabon. Yo! First round, first 90 seconds, para kay Carmelito. Carmelito, let's go. Let's do this. Yawa ka, boys. Wala na intro. Purto, putang ina mo. Pakboy ganda ko. Manyak-manyak yung mga tirada. Pura kakinsang kuyaw, meron na ikargada. Berbeda ang itsura. Ako mo lang na itsura. Ipa-ipit sila. Liwag kay ka sa imong among hangal. Ano man? Parehas mundo ha. Higal. Kakita ka ka ni magpusting ipandaran. Nagkiyod-kiyod ng animal. Manya ka sika. Cute lang ka. Wapo mo. Ayaw lang ikumpara. Isur ka. Kadagan kayo kumpara. Sa duktan, sa doon pinakabuhutan. Pero kung sila mahimo, kaya ako'y pinaralan. Mga dalaga, ako'y pinaampuan. Di na nakakitaw, no? Ganito, hindi na naganan. Kaya ako ang kontra, ginugtan ay sa tinis, grabe. Ano man, pag mauyag ka niya, utangan ka niya, deposito ang nagka-chiki, bawal si Chik pang-litsik. O niya, mga ni pinagkakuya doon sa bansalan. Angay kayo bulan-bunalan. Kung inani mo ng kalapat, tabla pa kayo nidauban. Nanghambog ka. Kuya, ikagtalok, ikaw pinagabaktik sa Lungsdabaw. Sumbong kang yoyo. Pula ng bitaw. Impas ang halin sa tawas. Gusto kang kristal batin, kalingawan ka ng luha. Kung inami man lang ang akong kalaban. So sa'yo mo yung kalinawis? Kulang, may panik. Ikaw na diwas. Listen kayo, dili na ni makalibre. Kaya kung makalaban ko ano, hindi na makalibre. Gusto kong sa ako na itong balansi, may pati kong bumasi, kaya kung takyalong tagapre, good night na lang yung gabirme. Good night. Bye. First round, tayo photo. Let's go. Check! Kapuya, kinapunta, gusto mo to ba? Sa kadagang babae, hindi pangita na ako. Ang gabi una, pero sa mata yung nakitaan, ay imong naong murag hubag. Pero tol, sorry lang kayo, dili man sa ingon nga ako kay magpakaw na grado. Pero sa tinood lang, kung ako trabahante, ikaw nadugay ng amo,
lang. Yo. Para siya ang tanan. Yo. Angel dyan, Carmelito. Bayot imong papaliwag ka sigurado. Kung saan mo itong tipiin, hiniki sa kuha nga dito ka mong batil, basta di ako imong kalaban. Puta, mamili, magwapo. Wasak! Siguro, tanan mo kauban na hurot kanimo og lapang mo nang apil-apil na po ka diri sa liga kay diri na pud ka mga tao. O batanan nga mi ang istabaw dali mailat pero sorry call don't me. Kay fuck you ang akong pagbungad. Ilado nga karaan ka, pero call wako'y paki. Oo, nangugat na ka, ako batanon palagi. Pero di ba siya ng dula kong abilidad diskutan? Kay lupigon dyan din ako, nabilaslong ba ang nagdagan? Ay, mga baguhan sa kultura mo sa mga inyong tanaw. Oo, baguhan palagi, dili na na ikaulaw. Pero ang tama kung nahuna ka, nga ni agipod ka kay nani. Kaya kung wala yung mga batanon, siguro kadabate. Puro siguan ka na MC. Respeto sa nakauna, mo pirming ginaingon sa kadaghanan. Dapat mudukot ka sa karaan tungod kay ulahin na kasatuyan. Kay mga hanas daw ni sila, maunay akong namatigdan. Pero saan pa na ako pagpakita sa mga respeto, ani karon nga optimony akong kalaban, at igulang naman ang tao, pero naman pong balay batasan. Dili man sa ingon nga nagpakaw na grado ko. Gusto na ako ipakita na dira ka mo ang kabalo. Oo, normal mo tupag ko na pinagkasapaan ko mo. Basig na kalimot ka, nabuutan ba yan ang mga bata. Basta karoon na po may pagdala ninyo. Mga isa na akong masulti. Wako gapas o kadaugan ko, daghan ni kwarta sa balay. Mauna okay na kay nako ang mapildi diri karon sa tungay. Imuhan na ng gismil ko, dito mga ang nagbahin. Pero mahal man ako, pamiliti ka ulit, akong pitaka ka mabilin. 10K? Wako'y paki. Wako gahando mo dagang sapi. Di ko gusto mong ihaw dagang imsi, kaya di ko gusto atago ninyong soki. Pero kung inyo kong pugso landang pumukabay ko ito sa inyong ipang-display. Pasaligan tanong, malingaw mong tanong aron ay kahuman, makaingan mo sa kuha nga por. Salamat ka alo sa among bipayad, wala dyan win alkansi. O, tinuod, malingaw mo. Tungod kay inyong gabi, wako'y pakian ang kadaugan, tungod kay kamu ang importante. Kung nga pahala nagmapili, basta malingaw na mo permiti, wako'y pakian ang anak ng premium display, tungod kay kamu ang gianhi. Pasayuwa sila, dili lang ako. Kaya wala man ko na ng siyaw, sila naman kung dili ako. Ako tol, sa tinood lang, na respeto kay Miki. Kay kung magtapat ng tol, makaingon din yung kakuragyan, pinakapogi. Nagkakaroon dito, let's go. Yeah, wala na may judge. Yo, saya daw, talaga dito, let's go. Hay, ang animal. Hindi na kamudagat konsihal. Moto yung hiling nyo. Pagkaparoon kay Kagaw, Porto. Sila rin yung giyarne. Manggalang pagka sa kumplete. Litsik! Di talaga kwintawa na. Dahil ito tayo, ulitin nyo. Lisod na po na pagbidahay. Pangandoy niya kasi daw pinakapugi. Pure unggoy kaliging dya. Buyag ka. Diwat kasi mong among agoy. Pwede kong puminga. Ito pa ang tunga na ingon mo kaluha. Kung nakayon na mo natin ni Natunga, patyo na mo ay luwa-luwa. Dili hindi mo tawag ng traitor. Pero karoon gabi nga, mahimo kong tinador. Kung kanyung mga kalaban, ako ang tinidor, kamo ang kutsara. Pangulin na lang mo sa inuwa sa bansalan. Kaya ba sinulag ako makasala pa. Ayaw palabig sa imong kalasaw. Kaya tungod sa bansalan, sa sapa, sa bansalan nga ulutaw. Ayaw ipanghambog ang lobs na baw. Kaya bisa kung saan itong balansi, wala dito sa kamay ang ikaw. Kung wala na pumunita sa una na ilan kaya mo. Sikat sila sa YouTube. Kaya lang mga ni Rupuha.
Sila daw ang pinakakuyo ba eh. Pero man, ilang subscribers, 5 ba? Dili na ko ipangambog ang among nilipo. Dili ikumpara sa inyong gandang puro po. Isod ko kayo, kasi kung manghilang mo. Dili na ko maninuod po, isod kayo kung nahirapan sa ako manluod. Anyway, i-inspituhan ko lang ito lahat tungkol sa diki. Wala na may tanong na bunula. Pati yung si Porto ang kalaban, i-cancel na na pre. Pero sige lang, pinabuhian naman. Mula ako kumanangali, wala kumiyon na sa buwa. Ilan, Phil? Himuon akong 20, malaparo lang ka. Wala yung problema, kapada. Kung inanay manita ko ito buwan sa buwa, patay sa tada. Impatso, mula'y tawag anak. Lisod kayo magkikalaban, pugil ikaw siya. Sige, pugil ka, buhutan ko. Sa akong kabuhutan ba'y, magkatawa lang ang ko. Tama ka ang nabaw, magkailangan kong second dito. Inani ang nakuha nagan. Diyan lang kagwitahon. Diyan lang tayo sa daw na daan. Pero ba na po to? Pero. Check! Ubuutan lagi ka, dili na ito nga lalisan. At kung nga may batil man ni diri, yung diri magandang o sa muli ka sa kristal. Yung lang nga ganitong spila, kaya di na ko gusto ang kasapan sa kong mamag sa kong maestra. Kanya pag ato na ko diristigos, kinapil ko sa liga, kanang di Baltimore Premium. Puta, 10 mil di ay, kasapaan pa yun ko sa ako higala. Saon! Pero kung sorry kayo kung sa pagkakaroon ninyo dyan po ninyo walay batasan. Oo, wala, kaya lang ako sa Davao. Dili ka kantas Davao kung wala ninyo nakitaan. Pero pasalamat ko nga wala mo nang abuta at least kami inyong nakitaan. Nakakwarta ko baya mo na itong mga event na mong giato nga amuang kikantahan ng ulit ng walay kwarta pero wala mo natungog na istorya nga baki nga gikan sa among lugar. Dako na ako ikapasigar po. Kaysa ako ang grupo, isa po niya na membro. Pero daghang nahawa at daghang istoryang ipabilin. Sakit sa ilang dughan, kaya nga portol sila, nga portol sila, o niya kami, magyapon na bitin. Kumplito ni disiplina. Yan ang mga tagang-kwarta. Pero, perminting naman ta, pero tol, Carmelito, tinood lang. Kuya Kristal, pero di nakakinahangan pagkirahon ng Bisaya ka lang nun. Kaya hina-hina nila mo kalap ang imong lugnanan sa imong palang pagpatulong. Wala mo muna-hunaan kung na kayo nahuna, kalibangga ka sa pinaka-cute nga mga armiyay sa sol. Di nakakabot sa slaughter kung dirikwandahan sa venue, matadaon at ikagamitan na sa kagsunda nga hapon. Gusto mo giyaw ka sampol? Lugikan ko na imong mata, dukdukon, luwaan, isadong sa ilana, ihaplas sa imong ilaw, perting bawa. Dahil gustukon ko na imong ilong ng pagkamatis, dahil kabuton ko na imong utok, bang! Perting bugua. Pas hindi pa rin mo kaya ang tulong nga gulang nakatawag kay sakit sa imong dughan. Pero para makabalo ka ng na imong palit mo'y pagbata, dawatan ka matuoran. Noon ay napagsilip pagarpar kay di nakakatuuhan sa gusawan panimong patak. Masig nakalimot ka na basta kami mga bata ng istorya, imposible kami mamata. Mao nga sa tuwang tula ka ron, di nakaangay magduha-duha. Kaya ikaw niya isa ni Anhing Gary, ingon pa kang nakay kauban, pero pag kita na ko nga nagsakay ka sa inyong motor, di mo siya makitan, ikaw na isa, susalot ka, dako, kagtugan, pero motor, kagtiyan. Nagulat ko nimo ganiha, tayo nang tunga karon pa man siguro kay Lunes. Dugay kay kinabot niya, sa inyo na sinigi nga port. Final naman lang mo kay dugay kayong buntis. Mura kag nakay ni kaon. Sa tinuod lang kung mamatay ka, reklamo ng Angel, General Holmes, Kuliado, St. Peter, kay di na ka masuktan sa noon. Kay dako ay taktiyan. Sa imuha na ko nakakita og lalaki nga wa gigamit, pero nganong naanakan. For sure, isa kasimana na kung wakalibang. Ang imong pag-anhig rin na pupus na ka, kaya makainon na may karoon na ikaw
kay buang-buang. Pero sorry kayo, kulong mo sa kakaroon mo wala na respeto. Kailan ako karamdam ng sa panako. Freestyle ba ka mo? Gusto nga hita mo isa ba freestyle niya? Ano kay iya ko? Nako sa bangka ko, sabay na ko, mga kauban ang tunay na damang gikan sa panako. Asa na gikan? Wako labi ko sa pain mo pamatulog ka basta ako kung kariyon mo sa tika papauli ako malabo. Ay, dai. Last na kami dito. Alright. Audio lang to, okay. Pakit pa ba pakit? Yan. Audio lang to, guys. Patag lang gumulong. Sin. Alright. Kapiti-piti ng bakba. Hake si Punto. Grabe ni mula. Buyag ka. Sigurado ka maabtan kang hayag pa. Pasalamat ka kay ipatulang na ka, walang nailhan ka. O ngayon pangwinta, kung ang ibang bayaran ka, kaya ang pangunanan, isikat mo sa kantang diliin nyo ha. Dili pa rin na, sa amo, wala sa amo na kalaman. Nailami sa amo, managigilami, inalami ka na ang laman. Dili pa rin na sa inyo na ingon na magaling at himang, magpagkaaroon inong milyonaryo na nagbaktas ka lang. Balansiya ko ito na rin na pagkasulti. Ayaw palabi. Elisod ka ayo lagi. Kung ako mo makalaban, katawan na ng taka. Pag abot sa kitapawan, impas ang bangka. Kailagaw sa kuha. Gusto ka mo kanta, kanta ka kalauna. Inana na kasimple ang seminar. Kung inani ang daming sa batang magarpar, may pag-boy mutukar. Event organizer ko, wala tinuod. Kung inani mga grupo ang bangga sa kuha, luoy na luod. Kung tinunanay ang pagkasulti, ayaw tinaha akong tiyan. Kay taon-taon, dili na isulot. Good night na lang. Wala po na nangyayanglan ang ikadaogan. E kanito lang ano mo nitawag ako kapasubok. Sala mo puling ako. Nabord lang magod ko. Pag ino na si Porto ang nalaban, ala sige na tol. Sayang kay patay kung kulungan sa ako, kulang mas dukol. Rap lang kamayo. Pero kulang ka sa 150 kapano, ako kalaban ko nimo. Muna tinuod sports, diri lang kahawd. Pero sa tinuod ng kinabuhi, ako ang pinaka-proud kay wala lakas sa katunga. Rap, rapoy kalaban, matawag tikang banga. Ayaw pag tinanga, kaysa mati isulod tikang banga. Bisag kung saan nagbalanse, imong income wala pa na katunga. Tinuod ng kwartahay, wala na lang po ng libre kanina. Isod ko kayo, may kang mamugiro kayo sa diba? Kung mo na tinuod, kung sinugol sa dako, ragay ko para isulod. Freestyle ang yung gusto, bisag magbinutagay. Hakbong ang anay sa hakbong anay. Magpaka-aroning ng piste, ako ang inilang na pesticide. Sa pagkatubang ni mo ports, naplapan ni mo yung nag-suicide. Karoon ko lang, out there ka. Pero sunod si Manak sa Manubila. Ang pangutana mo lumot ka. Isod pa. Middle finger at limong tubag. Kung mailo ka ang limong simod muhubag, dili ka mapugna ni Agoy. Kaya kung murilis ni tablaw mo doon, bungkak. Game. Lasa. Sugot ko. Kung imo kong sumbagon, bahalag tawag ng tugyabat. Basta kay sa kuwang pagbalos, 5,000 por iko ba? Ay, kung imo sumbagon ko, may ito para mo kaya sumama. Ay, buwag ka. Pero, sombong di kang Duterte. Namuhi-muhi ka sa mga kay dato kang sweldo. Diyan nagpalibre ko ganiha, ingon ka, magsipi na kapiso. Kaya wala may kwarta, wapulo ka kapali. Ang istorya nga alaot pre ayaw paliha. Kung ba ka sa ibali, react kay ka, ayaw lagi react.
Kung piling mo, gulang ka, halagi sarap, senior citizen ka. At tuwan ito sa munisipyo ay mong picture, diba? Sinatagat ka dito. Sinani ka lang ang kwarta. Suggestion na rin ako. Pero, last, tol. Sagnang kalaigo, sagnang buto sa kalaigo sa akong bara. Sagnang igo sa kanang buto sa akong tira. Ito na ko. Sagnang igo sa kada buto sa baba na akong murang ni bomba. Iphang bala, gawa mo dulot pero kung maulo ka kay mga tumba. Di ka tarong, pero action kagbarag sa kada hapos sa akong puwersa. Tawag akong si Mr. Butalo kung di ka maaktang sa kong pagtira. Tawag akong Butalo kung di ka maaktang sa kong pagtira. Nag-joke na ko, pero padayon nagyapon ako umanon. Tayo na nakalimot ko sa linya, kasawa noon. Kasawa noon. Pero, kayo ay pulos ang saytanan. Ito kapir na isang piyungan. Isa pagkirahon kitang dalagan sa kasa kapadungan ng kalihayan. Ako ang ratakan ng tanong ko sa puso. Di mo kayo makawala tanan na yung diyan. Kitang nagkadugo sa dapin sa dalan. Namurag ko na polis kay Gimas. Kaya dito sa bansalan. Wa ko'y planong mapas. Kung sa imong naabot. Misyon yung nga akong garas. O sa imong pundasyon mo ibot. Kay dili katibay, sulit tunay imahe nga piki sa imo na bagay pangalan dihan ay sa liga na hanay. Bang! Ako'y mo papa dili sa bunganay. Kay kasado, sigurado sa kung hunat ni kay mabungkag. Gisado, paralisado, di kagukod hantod magbuntag. Palyado, kay pasmado, nagsalit kay huyan ang pagbutyag. Ilado, karoy pasmado, kay mahuot sa akong bitag. Mao nga bitay ang dangatan kay tukog ka sa paon. Karne ang padungan, maong ihaw ka karon. Kutlik ang resulta human kanako papaon. At kung ano yung magingay! Lord, para sa inyo ang tanan, salamat kayo sa inyong pagkaon kay nabusog yung ko karon. Magiging para sa laban nito. Judge. Yo, binigwasa yung present sa Bunganay. Second to the last battle, ang boto. 5-0 para ay boto. Kami sa second round. Tuloy